Hi guys! Welcome to my channel. Okay, so nag-order ako sa AWOK. Then now I'm unboxing the item. So the first one is sewing machine. At good thing kulay purple siya kasi favorite. So may kasama siyang ganito accessories for pananahi. Pero may tawag talaga dito, nakalimutan ko lang kung anong tawag. Bukas tatanong ko sa inay ko kasi alam niya to, mananahi kasi siya eh. And then meron siyang kasamang manual, and then also the table. Ang laki ng table, charot, ang liit lang niya. So may parang stand siya para malin yung arm nyo kung mananahi ka. Then my favorite na bubble wrapper. Ito parang may pedal siya. Then electric talaga siya. Ayan. Ito yung plug. Then ito na, ang cute niya. Charan! May on and off siya. Tas low and high. So guys, tatry ko, then bibigyan ko siya ng review later on. Okay, bye-bye!